Manila Zoo. Anyari? Dad, narinig mo ba? Sa Manila Zoo, ang world's saddest elephant nakatira doon. Ang pangalan niya is Mali. Ang tawag siyang world's saddest elephant dahil mag-isa lang siya doon, wala siyang kasama, at saka parang hindi daw siya inaalagaan ng properly. And noong 2023, alam mo ba, Dad, na namatay siya from cancer and multiple kinds of sicknesses na hindi pala nalaman. And sinasabi nga ng mga animal activists at mga animal protection groups na noong 2018 pa lang, alam nila na may sakit na yung si Mali na to. Dahil pinapakita daw sa behavior ni Mali na may pain na siya at may sakit. Pero walang ginawa ang Manila tungkol dito. Yun nga ang nakita natin, no? Kasi nga, nabasa ko yan at napanood ko rin sa news, nabasa ko sa dyaryo na meron nga tayong elepante ron. Pero nag-iisa lang pala yung elepante ron, no? So, kaya nga, siyempre, kung nag-iisa lang yung elepante ron, talagang malungkot yung elepante na nag-iisa. At saka pangalawa, may katandaan na rin yung elepante, kaya kinakailangan ng mga special care. Kasi kung hindi mo pangangalagaan yan, talagang mapapadali yung pagyao niya, no? So, yun ang naging problema doon. Hindi lang yun. I think meron pang isang issue rin, yung may tiger yatang parang malnourished, no? Yung, napanood ko rin yun, nabasa ko rin yun, no? So, aywan ko kung nakita mo yun. Oo, yes, Dad. Actually, yung isang issue rin ng Manila Zoo, aside from sa elephant na to, na si Mali, marami rin mga hayop dun sa Manila Zoo, malnourished daw sila. At saka pangat ng mga pens nila, at saka talagang parang hindi daw sila inalagaan ng talagang mga specialist tungkol sa mga health nila. Yun ang nagiging problema kasi, no? Kadalasan, pagka ang pamahalaan na namahala at namalakad ng mga pasilidad, kadalasan hindi siya napapangasiwaan ng maayos, no? Ang alam ko kasi dati parang meron silang ka-joint venture pero hindi yata natuloy na private sector, kaya parang pinagpatuloy ng pamahalaan yung kanilang pamamahala at pangangasiwa ng Manila Zoo. Pero makikita natin, kung ganyan na nangyayari, parang hindi yata effective yung management ng ating pamahalaan, no, sa pagpapatakbo ng Manila Zoo. Kasi ito ay under the LGU, under the city government ng Manila Zoo na to. Kaya mukhang hindi nabibigyan ng sapat na pagkalinga at atensyon at care, no? Parang kulang sa pagmamalasakit, yung tawag natin doon, yung kulang sa malasakit, kaya napapabayaan. No? Saka nakakahiya kasi tinawag nating Manila Zoo, ang ganda-ganda ng lokasyon, ano? Makikita natin na sa Rojas Boulevard yan, bordering, malapit sa Rojas Boulevard, pagkatapos malapit siya sa Quirino Highway. So napakaganda nung location, no? Napakalaki nung lugar. Kaya lang kung mukha namang gula-gulanet at mukha namang namamayat yung mga animal doon, walang attraction, hindi gaganahan yung mga tao na pumunta doon, no? Sayang yung mga ginugugol na salapi doon kung hindi rin naman ito magiging viable o kumikita na isang project ng city government. Actually, Dad, pag-usapan na natin yung pamamahala nga ng Manila City tungkol dun sa Manila Zoo. Alam mo ata, Dad, na nagkaroon sila ng renovation project na worth 1.74 billion pesos. So pakita ko sa iyo, Dad, yung mga pictures ng Manila Zoo ngayon. Ito yung renovated Manila Zoo. Oo nga na mas maganda ang Manila Zoo ngayon. Pero masasabi mo ba sa mga pictures na to na siguro masyadong mahal ata yung 1.74 billion pesos para sa gawa na to? Well, kasi sa akin, no, pag sinabi mo kasing Manila Zoo, hindi lang naman dapat yung pasilidad ang pagagandahin natin, hindi ba? Dapat mas maraming attraction sa loob, no? Like more animals, saka bakit pinabayaan natin na isa lang elepante? Dapat 4 yan, o 6, o 8, para mas interesting, no? Kahit na naman sa mga zoo sa abroad, pag pupunta ka, kahit na sa Bangkok, sa Singapore, at least hindi nag-iisa, no? Kung hindi, masyado namang parang wala ka naman dahilan para pumunta ron, no? So dapat mas maraming animals, at hindi lang yung facility ang pagagandahin, no? Kasi kung titingnan natin, kung yung mga pinagandang facility, totoo naman makikita natin may improvement. Ang problema, yung 1.74 billion na yun, parang nasobrahan yata yung gastos. Kasi kung kwekwentahin natin yun, ang 1.74 billion, ang halaga nun is equivalent to 700,000 sacks of rice, no? Na 50 kilo. Kung i-divide mo yan by 360 days, that's equivalent to approximately 2,000 bags of rice every day. So yung everyday na yun, ilang kilos yun? 50 kilos, 100,000 kilos yun, humigit kumulang. So 100,000 na nagugutom na mga Manileño ang kayang pakainin, no? Kaya nga, dapat ang ginawa ng pamahalaan dito, i-privatize na lang nila under lease agreement, no? Pinaupahan para private sector ng mga siwa at magpatakbo. Yung mga sanay na talaga sa zoo, no? Maraming mga zoo management company galing sa Singapore, galing sa Malaysia, galing sa Thailand, na marunong sila talagang mga siwa. Sila na mamumuhunan, sila na yung gagastos, at kikita sila sa mga concessionaires, sa mga ticket fees and everything, no? Kaysa pinipilit nating patakbuhin, pero ang nagiging problema,
ganun din, no? Hindi siya nagiging sapat na attraction. Tapos napapalaki pa yung gastos at kung saan-saan napupunta yung ginastos na pera. Sayang dahil yung 100,000 kilos na bigas, ang mapapakain nun is more or less 100,000 na Manileño, no? Kung merong 1 million Manileños na nasa Maynila, mga 10 to 20% nung nagugutom, kahit na paano yung kalahati nun, mapapakain mo na, hindi na sila maghihirap. Pagkatapos kikita pang gobyerno kung ito ay nasa kamay sana ng pribado. So yun ang isang nakikita nating weakness doon. No? Parang napabayaan kasi nga kulang sa pagmamalasakit. Siguro, Dad, masasabi mo ba na kulang sa disiplina ang gobyerno ng Maynila, kaya naging napabayaan ang Manila Zoo? Kahit nasabihin natin ang laki ng ginastos nila, masabi pa rin natin na napabayaan pa rin yung mga hayop at saka yung mga tao na dapat ma-experience ang Manila Zoo as it is, di ba? Yeah, kasi nga kung titingnan natin, no, ano ba ang dahilan bakit maraming mahirap sa Maynila, bakit maraming mga kriminal o crime o krimen sa Maynila, kaya maraming hindi panatag ang kalooban, kasi nga isa ang Maynila sa mga pinakamataas na krimen na lugar sa ating buong bansa, no? So bakit nga ba gano'n, no? Kasi nga titingnan natin yung dahilan, no? Kailangan sukatin natin. Una, siyempre, kung kulang ang trabaho, walang trabaho yung mga tao, siyempre, talagang natutukso silang gumawa ng mali, no? Una 'yon. Pangalawa, siyempre, kung yung lugar hindi talaga pinapangasiwaan ng maayos at walang nagdidisiplina, talagang gano'n ang mangyayari. Kasi nga ganito 'yan, no? Paano natin sasabihin sa mga anak natin na dapat sundin nyo itong mga gatong patakaran, maging disiplinado kayo, kung yung sarili natin hindi disiplinado. Because we always say, discipline. But first, before you can implement discipline in society, the leaders, the management of the city must be disciplined themselves. If they're not disciplined, and they do not follow the real procedures or the legal procedures at nakikita ng mga tao na parang pinagsasamantalahan yung pamahalaan, syempre talagang yung mga tao rin gagaya rin because follow the leader yan. No? Kung kayo nang iisahan din ng mga mamamayan yung kanilang lungsod. So yun ang nangyayari sa ating bayan. Hindi kinakailangan disiplinahin yung mga mamamayan. Disiplinahin natin yung mga namumuno para na sa ganun, pag disiplinado ang gobyerno, yayaman ang Manileño. Dapat ganun ang ating patunguhan at dapat ganun ang ating tahakin na landas. Sang-ayon ka ba, Dad, na kung ang Manila government mismo hindi niya maalagaan ang mga hayop na dapat under sa responsibilidad ng Manila government, hindi rin yan naalagaan ng citizens ng Manila rin? Yun nga, kaya kung iikot ka sa Maynila, makikita mo marami mga homeless, natutulog kung saan-saan, umiihi at nagdudumi kung saan-saan kasi wala silang trabaho, wala silang matulugan, wala silang madumihan at maihian. Kaya lumalabas ang baho na nung lungsod. Ang daming kalat. In fact, yung sa isang vlog natin, pinakita natin, sa ilalim ng Intramuros Bridge, maraming natutulog, maraming kalat, maraming dumi, napakabaho. Hindi lang yan, sa buong lungsod yan, sa District 1 to District 6, may mga lugar kang makikita mga ganyan, na parang pinabayaan na lang. So, kinakailangan, ang isang lungsod, ang isang mga namumuno o namamahala, dapat meron tayong tinatawag na pagmamalasakit. Kaya in short, every government, whether it's a city, it's a nation, dapat meron tayong tinatawag na Casa Mobi, no? Parang bahay mo to, baby, no? Casa, which means a caring city, a safe city, a modern city, and a beautiful city. Hindi ba? Dad, masasabi ba bang caring ang Maynila ngayon? Sa nakikita natin at mga nakikita natin mga problema sa lungsod, parang kulang nga sa pagmamalasakit. Kitang-kita naman, no? Kasi nga, katulad sinabi ko, kinakailangan bigyan natin ng pagkakataon umangat ang kabuhayan ng mga Manileño. Kasi pag umangat ang kabuhayan niya, sila naging busy at naging abala sa paghahanap buhay, syempre, itataas yung kanilang antas ng pag-iisip, no, at pangunawa. Kasi now, naiintindihan nila na productive sila, may self-respect. No? Kasi kung walang self-respect ang tao, doon nagsisimula yung deteriorating community or society. We have to instill in every Manileño the sense of self-respect. But that self-respect will not happen if they don't see that from the leaders of the city. The leaders of the city will have to be the role model of the city so that everybody else will have somebody to look up to, some people to look up to, so that they will build a better city. Yun ang dapat natin gawin sa Maynila. We cannot say that you love Manila, I love Manila. How can they love Manila if Manila doesn't love you? So Manila has first to love you before the citizen can love back the government.
How can we ask something from our citizens if we ourselves, if we, the government, or the government itself, cannot show love or care for the citizens? So before you ask, sabi nga babalik ta rin ko lang sinabi ni John F. Kennedy, di ba? Ang sabi ng dating Pangulo ng Amerika, John F. Kennedy, do not ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Pero again, ang kapalit naman nito, ito yung sasabihin ko, you should be able to show your love for your citizens so that your citizens or your countrymen can love back the country. So yun ang napakahalaga. Because without love and care from the government, how can you expect the citizens to love back and care for their government? So yun ang napaka-importante. Yung isang caring city. Tama ka dyan, Dad. Sang-ayon ako kasi love is a two-way street, no? Ang hirap naman sabihin ng Maynila na mahalin mo ang Maynila, pero wala naman siyang ginagawa para ipakita na mahal niya ang mga citizens ng mga Maynila. So I think ang kakulangan ngayon ng gobyernong Maynila ay ang caring or pagmamalasakit at pagmamahal para sa kanyang mga citizens mismo sa loob ng city. At kaya nga nakita natin may mga problema ang Manila Zoo, kahit na mahal na madaming ang pera ang tinapon ng Manila City sa Manila Zoo, mukhang parang kulang pa rin kasi ang money is not necessarily mean na pagmamahal yun. Especially since parang kulang pa nga or kulang pa ang renovation dun sa 1.74 na billion pesos na yun. Kasi sa sobrang laki ng pera na yun, siguro dapat sobrang ganda, sobrang Singapore-like na dapat dun. And katulad nga ng sinabi ni Dad, na yung pera na yun, pwede naman magamit para matulungan pa ang mga citizens ng Maynila at may alternative pa na kung pwede i-privatize or igawang joint venture ang Manila Zoo para may mga experts na tayo galing sa Singapore Zoo or Hong Kong Zoo o anuman mga Thai zoo operators para may mga specialists na mag-aalaga sa mga hayop doon at saka sila ang magpapaganda sa Manila Zoo at magagawa nila ng magandang sistema ang Manila Zoo. In fact, yung nga ang aking ding pinagtataka, no? Kasi nga kahit ang mga Manileño, pag papasok sa Manila Zoo, nagbabayad pa rin, no? Although may discount nga. No? Kasi sa akin, kung ang city government ay nakipag-joint venture, halimbawa, PPP, no? Pero hindi ibebenta yung lupa, ha? Kailangan, parang right of use lang, no? Ang Manila Zoo. Dapat lahat ng Manileño, pagpapasok ng Manila Zoo, may libreng voucher yan, no? Libreng ticket. Bawat isang Manileño may 2 ticket kada taon na libre. Kasama yan dapat sa agreement ng kung sino man yung private partner na gagawa niya. No? Kaya pagagandahin nila yan. Kasi nga kasama yan sa share ng gobyerno na may libreng ticket ang bawat Manileño. Kasi ba't mo pa pagbabayarin, di ba? Kawawa naman yung mga kababayan natin. Kasi nga yung mga mayayaman, kadalasan di sila pupunta ng Manila Zoo. Pupunta yan sa mga mall at sa mga mas magagarang lugar. No? Pero kung may private developer yan, na pagagandahin yan, na right of use, uulitin ko, hindi dapat ibenta yan kasi ari-arian yan ng city government na maging mahalaga yan balang araw. So pagagandahin yan, pakikitain ng gobyerno at pakikitain ng Manila. Tapos ang bawat Manileño dapat libre. It seems kulang nga ang pagmamalasakit at kulang ang disiplina ng Manila government ngayon. Kasi at alalahanin natin sa mga lahat ng mga viewers, kung disiplinado ang gobyerno, yayaman ang Manileño. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.